Hello everyone! Nandito na naman tayo sa another episode. So, ang gagawin natin ngayon ay homemade tocino. So, ito yung mga ingredients na ating kailangan. This is half kilo pork. Binili ko po ito sa meat shop. Nung sinabi kong pang tocino, so alam na nila kung aling part ng karne at kung anong gayat ng karne, maninipis lamang. Pero if you're going to buy sa market at kayo maghihiwa ng maliliit, ang bilhin po ninyo ay shoulder part or kasim. Be sure po, bago natin i-marinate ang ating pork, kailangan nahugasan natin siya ng maayos at napatulo natin ang excess fluid para hindi sumama yung excess na tubig during marinating. Okay? Then ang sunod ay ang ating 3 cloves na finely chopped garlic, 2 tablespoon vinegar, 1 tablespoon soy sauce, 1/4 cup pineapple juice. Magtataka kayo medyo parang may bula-bulang konti yung pineapple juice ko kasi this is not a canned pineapple juice. Fresh pineapple juice po yan. Ini-squeeze ko na lang yung fresh na pineapple ko dito sa bahay. But, you can use naman a canned pineapple juice. Okay? Then, 1/4 teaspoon ground black pepper and half teaspoon salt. 1/4 cup brown sugar. I suggest, wag po yung maitim na brown sugar. Yung light brown sugar lang. And, ang ating red food color. Or po pwede po tayong gumamit ng achuete para natural ang pinanggalingan ng kulay ng tocino. Napakadali lang naman po ng ating gagawin. Pagsasama-samahin lang po ang mga nabanggit na ingredients sa ating bowl na malaki. Unahin muna natin ang ating mga dry ingredients. Ang ating 1/4 cup brown sugar, ground black pepper, ang ating asin. If you're new to my YouTube channel, welcome! Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para updated ka pag may bago akong uploaded na video. Then, ang ating pineapple juice. Ang ating soy sauce. Ang ating vinegar. At ang ating finely chopped 3 cloves of garlic. At syempre, to give color sa ating tocino, ilalagay na natin ang ating food color, red food color. Pero sabi ko nga kanina, po pwede rin gumamit tayo ng achuete. Konting-konti lang yung nilagay kong food color kasi ayoko ng artificial flavoring. Gusto ko sana ay achuete, kaya lang wala akong mabili. Kaya yung kalalabasan ng tocino natin ngayon, medyo maputla sa karaniwan. Pero nasa sa inyo naman yon kung gusto nyong gumamit ng artificial food color para sa kulay, pero pwede naman. So, ayan na. Tunaw na yung ating mga dry ingredients. Tapos, ito yung ating karne. Wala na rin tong mga excess fluid. Na-drain ko na to ng maayos. Yan. Ganito siya kanipis. Yan, ganyan lang siya kanipis. Then, ibubuhos lang natin yung ating sauce dito sa ating karne. Then, halo-haloin na lang natin para lahat ng karne nilagyan ng sauce. Then, ilalagay natin ito sa ref. Marinate natin siya. Pwede namang after 24 hours, pwede mo na siyang lutuin. Pero mas maganda siguro mga after 2 to 3 days para yung lasa ng sauce nanunuot talaga doon sa ating karne. Kung bago ka sa channel na ito, welcome sa'yo.
Para updated ka palagi sa mga bago kong upload, pindutin mo ang subscribe button at saka yung bell. Ito na yung ating pork tocino. Na-marinate ko na to, na ibabad ko na for 1.5 days. Depende sa inyo kung gusto nyo mas matagal pa para mas nanunuot yung lasa ng ating sauce. As you can see, hindi siya masyadong matapang ang kulay, hindi siya dark red. Nasa sa inyo naman yon kung gusto nyo mas darker ang red niya, pwede nga hindi mo rin lagyan ng pampakulay kung pang home consumption lamang. Since ito namang ginawa ko ay for home consumption lang, so konti lang na food color ang aking nilagay. So now, dadako na tayo, lulutuin na natin siya. So, mag-iinit na tayo ng kawali. Meron akong tubig sa ating kawali, about 1/4 cup water. Then, samahan natin ng cooking oil. Then, ilalagay na natin yung ating karne para mapabulakan muna natin siya para lumambot. Kasi pag naiga na po yung ating tubig, mantika na lang yung matitira, eventually mapa-fry na siya. Hinaan natin ang apoy. Then, ilagay na natin ang karne. So, ayan. Then, takpan na natin. Meron tayong natira ditong pinagbabara na sauce. Mamaya natin to ilalagay sa kanya kapag iga na yung ating tubig. Para mas lalong lumasa yung sauce niya. So, as you can see, naiga na yung tubig, tapos nagmantika na rin siya ng kanya. So, lalagay na natin this time yung natira niyang sauce. Kailangan mahina lang yung apoy para hindi siya masunog kaagad. Para yung process ng pagpapalambot ay hindi biglaan. Okay, so tatakpan na ulit natin siya. At hihintayin naman nating maiga yung ating nilagay na sauce. So, ito na siya. Nagpiprito na tayo sa mantika kasi naiga na rin yung sauce. Hintayin lang natin siyang grabe ang lambot niya. Yan o. Hintayin natin lang na darker pa yung kulay niya. I repeat, dapat mahina lang yung apoy ha. So, ayan. Kung okay na sa inyo yung kulay ng karne, para sa akin kasi okay na. So, pwede natin siyang hanguin. So, ito na ang ating pork tocino. Homemade pork tocino. Kung gusto nyo mas kulay red siya, dagdagan nyo. Or pwedeng dagdagan nyo ang food coloring. Ako kasi ayoko ng masyadong makulay. Kaya medyo maputla ang pagka-tocino niya. Pero that's alright kasi kami lang naman ang magko-consume nito. So, titikman na natin siya ngayon. Masarap siya, guys. Hindi sobra ang tamis. Saktong-sakto lang yung lasa. That's all for this video. Thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button. Saka yung bell, pindutin mo na rin para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. So, that's all for our homemade pork
tocino. Thank you for watching!